Dito sa lalawigan ng Rizal, sa bayan ng Cardona, dito ay may isang abandonadong isla na Hugis Sipilyo. Ang Pulo ni Bilyo ay kilala bilang Toothbrush Island at kilala rin ito bilang Silito Lindo Island na pagmamayari ni Mr. Jesse Bello. Kung saan nung araw ito ay tinatawag na kilala bilang tourist spot or pinupuntahan ng mga tao nung araw. Sa aking pagkakaalam, meron ditong kapilya, simbahan, at libingan. Pero yung libingan, tinibag na daw ng may-ari eh. So siguro, nilipat na nila sa mas maayos na lugar. Samahan niyo akong alamin ano nga ba ang natatagong istorya sa abandonadong isla na tinatawag nilang Toothbrush Island. So hello mga kanglan, nandito nga pala tayo ngayon sa bayan ng Cardona, sa lalawigan ng Rizal. At itong lugar na ating kinatatayuan ngayon ay ang tinatawag nilang Pisyalan. So sa labas naman ito ay isang recreational area. Maraming ginagawang activity ang mga taga Cardona, physical activities, tambayan, at kung ano-ano pa. Nandito tayo ngayon sa baybay ng Laguna Lake, dito pa rin sa bayan ng Cardona. At mula dito sa ating kinatatayuan ay matatanaw na natin yung abandonadong isla na ating tutuklasin. Well, ang Toothbrush Island is not a public property. It's a private property owned by the Bello family since I was still way back probably in the 1950s or even earlier than that. Nung lumaki ako rito sa Cardona, pulo ni Bello yun eh. Nung bumalik ako from the States, ang tawag sa kanya ay Toothbrush Island. Narito pa rin tayo ngayon sa baybayin ng Laguna Lake. So piniprepare na lang yung ating bangka sasakyan papunta dun sa pulo ni Bello. Humiram nga pala tayo ng ating bangka sasakyan. Ito yung bangka natin sasakyan kaso wala itong motor. So magsasagwan tayo simula dito hanggang dun sa isla. Kakaibang adventure na naman ang ating na-experience dahil yung ibang bangka ay sira, yung iba ay walang may-ari. Pupunta tayo sa isla ng Pasagwan. Yung 10 minutong biyahe ay inabot ng 45 minutes. Mula sa bahagi na ito ay malapit na nating marating ang isla. At narating na natin itong tinatawag nilang Toothbrush Island. At itong Toothbrush Island ay may sukat na 1 hektarya at 200. So tara, samahan nyo kung ikutin natin itong buong isla. Ang Toothbrush Island ay pagmamayari ng singing sweethearts of radio na sina Jess at Luz Bello na magulang ni Walden Bello. Ito ay nabili nila sa Amerikanong si Walter Perry na bumalik sa Amerika bago magsimula ang World War II. Tinawag itong Toothbrush Island sa kadahilan na kung titingnan nyo ang hugis ng isla na ito ay siya ay Hugis Sipilyo. At pagmamayari ito ng magulang ng dating House of Representative ng Akbayan Party List na si Walden Bello. At sa lugar na ito, makikita naman natin yung dating kapilya na tinayo dito na ang nagmimisa dati ay ang kapatid ni Jess Bello, ang may-ari nitong isla na ito. So tingnan din natin yung loob ng kapilya. Itong sukat ng kapilya ito, siguro magkakasya lang dito is 10 tao. Dahil hindi siya sobrang laki at hindi naman ito talaga parang simbahan. Parang simbahan lang to ng buong pamilya. At nandito naman tayo sa area kung saan ito yung guest house ng pamilya. So dito nila tinatanggap yung mga bisita para pagpahingahin. So silipin natin yung loob. Kung makikita nyo, para siyang ito yung kwarto, tapos dito yung parang ito yung CR kasi parang dito tinayo yung bowl. Tapos dito naman yung pang kabilang, siguro CR din to, tingin ko, kasi medyo maliit. So tingnan pa natin yung ibang area dito. So ayan, tingnan nyo yung mga parang hadi-hading kwarto. Tsaka dito pa.
Yan. So, meron pa dito. Ito pa yung isa nilang kwarto. Yan. Ngayon naman ay pupuntahan naman natin yung bahay ng pamilya. Nandito naman tayo sa bahay ng pamilya Bello. Itong bahay ng pamilya Bello ay iniregalo ni Mr. Bello sa kanyang misis na si Luz Bello. Dito naman sa part na to ay may nakita akong isang tula na nakaukit sa bato. So, ang tulang ito ay parang idinededicate ni Mr. Bello sa kanyang misis. Hindi na masyadong mabasa tong tulang nakaukit sa bato na dinedicate ni Mr. Bello sa kanyang asawa. Pero ito yung mensahe ng tula na dinedicate ni Mr. Bello sa kanyang misis. Luz, my beloved, this house is my gift, as strong as a bagat, beautiful as amihan, lasting as the island upon which is built. The wind and the waves will forever whisper the great love weak in my heart. Nature, accept this kasaroka and pray God in heaven that it will last until the end of time. Nakilala rin itong isla bilang isang wedding destination at ang unang kinasal sa isla ay ang anak ni Luz at Jess na si Melvin Bello at ang kabiyak niyang si Cecilia Navarrete Bello noong April 1970. Maganda sana kung ito ay may ayos at may didevelop pa at gawing tourist destination. Pwede po kaya itong gawing tourist spot or tourist destination? Well, ang sagot riyan ay yes and no. Yes, talagang magandang gawing tourist destination. I discussed that with the owner, Congressman Bello, pagka nagpupunta siya rito sa Cardona. Pero hesitant silang ipagamit yung pulo. Hindi ko alam kung anong dahilan, pero ang isa roon siguro ay dahil binebenta nila, pinagbibili nila yan eh. Pero yun nga, sabi ko yes and no. Yes, dahil maganda sana, pero no, ayaw nila ng may-ari na ipagamit. Gusto ko nga palang pasalamatan ang mga naging daan para mabuo natin ang vlog na ito. Unang-una kay Honorable Mayor Bernardo Jun San Juan Jr., kay Mr. Paulo Reyes, at sa mga kasama ko ngayon, kay Chris Paul Nieto, and kay Bulado Campo, at saka sa aking cameraman. Thank you kay Parang Obet. Ang Toothbrush Island ay istorya ng pagmamahalan, istorya ng pamilya, mga laalang binuo ng pamilya Bello, lumaki at nagkaroon ng kanya-kanyang buhay. Isa na rin dito si Congressman Walden Bello. Ang iba ay nag-migrate na sa ibang bansa at tuluyan ng iniwan ang isla. Sa tagal ng panahon, ang isla ay hindi na muling nag-iisa. Mayroon na ulit nangangalaga sa isla, subalit mananatili pa rin ang istorya ng pamilya Bello sa islang ito, ang isla ng pag-ibig, ang tinatawag nilang Toothbrush Island. O paano, hanggang dito na lang. Sana nag-benefit kayo sa aking video. Kung bago ka pa sa aking channel, please like this video and subscribe. This is Kane Barry Travel Stories. See you sa next vlog. Thank you. Bye!